morning, good morning, good morning. Naka-record ba? Okay, naka-record. Welcome again to Rich Chich Channel. Today, we are going to make a video that is so interesting para sa mga beauty natin, mga mommies, okay, mga kachits. Nandito ako para ipakita sa inyo ang pag-makeup na step by step, simple, pero maganda. Okay? Simple, mabilis, at maganda. And then, one thing more is that economical lang ang mga presyo ng mga ginagamit. Okay? Before starting to put anything in your face, mag-wash ka ng face mo and then clean your face with this. Linisan ng micellar water. Ito po ay Maybelline. Okay? At tapos, i-spray natin ang i-refresh natin yung face natin kasi siyempre, pagkatapos mag-wash ng face ay na tuyo. Pero, alam nyo guys, before making this video, ako ay nag-prep talaga ako para sa ganun ay makapit at maganda ang resulta mamaya ng ating makeup. That's why I use my mask. Ito, ipapakita ko sa inyo. Yung ginamit ko ay ito yun. Korean made ito. 49 pesos lang guys. Napakamura. 49 pesos. Anyway, lista ko lahat ng items kung gusto nyo. Just comment down below. Ito ay Ever Organics. Kasi alam mo naman, tayo ay maingat. Siyempre, ingatan natin ang face natin. Baka kung ano-anong nilalagay natin magkaroon ng mga bad effects. Kaya tayo ay magka-allergy. So, that's why, pinipili ko talaga yung mga organics para walang, hindi niya makontra yung face. Ito yon. And then, pagkatapos yan na-sprayan na. Ngayon ay maglagay na tayo ng makeup primer, pero meron ako nitong dati, yung ginagamit ko, dun sa mga nanonood na dati sa akin, ay alam na ito ang ginagamit ko. Pero today, I will be using this kasi sabi naman nung nandun na sa Watsons, kasi noong, alam nyo guys, sa totoo lang, nakabili ako ng bagong ganito kasi naubusan. Ngayon, isinuggest nung isa na nung nandun sa Watsons na itry ko raw ito dahil ito'y economical na, matipid na kasi 199 pesos lang. O see? Isang tube na yan ha, matagal mong gamit ito. How many months na yan? So 199 lang, kontrol nito na 799, di ba? So we will try this para sa ganun, kung maganda talaga, dito na tayo kasi syempre gusto natin yung economical, no? So here it is. Basura natin yan. At eto ganito yung tube siya na ganyan. Ang brand niya is Pretty Secret by Pretty Secrets. At ito ay Perfect Prep Oil Control Pore Minimizer Primer. 15 ml ang contents niya guys. 15 ml. Wala siyang sulat-sulat dito. Napakasimple. Okay. So, ayan, pink tube. Uy, tingnan na. Uy, watery. I know, it's okay. It's creamy. Okay, just a pea size. Ayan. Baka makadiskubre tayo ng mas mura, di ba? So, ipahid lang natin na para ma-spread ay yung ginagawa natin ganyan. Wow. Para siyang parang ang ganda ng texture niya. Para siyang merong pagka-oil. Ang pakiramdam ko, para siyang oil, pero hindi naman oil na oil ang pakiramdam, kundi creamy na masarap. Creamy, soft, and smooth. Ayan, so smooth. So, nilagay ko na. And then, syempre, dahil maaraw, mainit ngayon today, guys. At before that, parang naasiwaan ako sa buhok ko. Ayos ko muna. Dahil maaraw ngayon, mainit, ay maglalagay ako ng sunblock guys, ha? Okay. Doon sa sunblock naman, meron akong gamit dati na hindi ko na rin i-mention kasi medyo mahal. Mahal siya, kaya parang hindi ko i-suggest, pero
Ngayon, kasi, may sinadjust na naman yung nasa Watsons. Naging kaibigan ko na kasi Suki nga. Ito daw, try ko daw si Belo. Itong Belo Sun Expert. Sabi niya, SPF 60. Ayan. SPF 60. Nung nakita kong nakalagay SPF 60, so meaning, wow, very good ito Kasi yung ginagamit kong sabi kong mas mahal dito, ng siguro, let's say, times 3 sa presyo nito, ay, 50 lang yun. 50 SPF. Ito naman, SPF 60, PA++++. Apat pa ang plus niya. Wow! At ito ay face and body. Then, formulated without oxbenzone and octinoxate. O without daw nung mga chemicals na yun. So, this is good, I think. UVA/UVB broad spectrum. Ang content niya is 50 ml. 50 ml guys. Ito, ang dami pang mga dyan, description, instruction, how to use, direction, how to use. So, ganito lang siya, tube na parang Colgate na malapad na yellow. Nakita nyo. Ito is made in the Philippines because, ayan, uy, malambot na cream ang lumabas. 1, maglagay ako 2. Ayan. 2 drops of this. Ayan. And then, apply natin. Siyempre, apply natin. Ako, yung salamin ko, ayaw naman mag-function. Wait. Ayan. Ayaw. Ayan. Ayos ko muna. Okay. Hirap mag-ayos ng salamin. Okay, like that. Siyempre, kasali ang aking neck and dito sa lahat naman yan, pati nga braso. Because this is body and face and body sunscreen. Ang sarap pahira ng face. Bakit parang ang sarap? Ewan ko, para bang nakaka-rest mo yung sarili mo pagka ganyan na nagme-makeup ka, parang mahal-mahal mo sarili mo, parang at least merong sarili na nagmamahal sa sariling katawan, sariling face, no? Bakit wala bang nagmamahal? Sa totoo lang, love na love ko pag nandito ako sa harapan ng mirror, para bang nasasabi mo sa sarili mo na mahal mo ang face mo. Yan. Nagkaroon ka ng time sa kanya na kumaplos-saplos, ganyan-ganyan, no? So, ayan. So, it's now done. Pagkatapos niyan, yun na ang time na mag-start na tayo with our foundation. Ang gamit ko for today is the BYS Full Coverage na ang shade niya is 220. Tama ba ako? 220 is this, the Maybelline. This one, ang shade niya is Natural. Ayan siya guys, nakasulat sa likod ay Natural Beige. Ito kasing dalawang to, pinagmimix ko dahil yun ang timpla ng color ng skin tone ko. Okay? Dito ko nakuha ang kulay ng skin tone ko sa dalawang ito na pinagmix. Kaya, yun ang ginagamit ko, guys. Ginaganon ko lang at the back of my hand. Mix na ganyan. No need na yung bibili ka pa ng No need na. Just minimize. Hindi mo naman laging gamit, no? At ganyan ang ginagawa ko. Ayan, guys. Tapos, like that. See? Ang bilis. Ayun, ganon lang.
And then with I'm using the brush, yung flat, para blend natin. Just blend, and spread. Para ka lang nagpipintura, guys. Ganyan. Ayan. Okay. Inopen ko to kasi hanggang dito. Siyempre, para uniform ang kulay. No? Pangit naman kung yung face mo lang maputi at gano'n ang kulay. Kaya dapat lahat. Okay. Tapos na. So now, I am using this one, guys. The Instant Age Rewind na yung Maybelline. This is Maybelline. Anyway, lalagay ko na lang sa list para hindi ko laging sinasabi ang yung ng mga may mga stain lang tayo. Kunti dyan. Ang lalagyan ko. At yan. Automatic facelift. Ang sabi nila. Tapos dyan. Tapos dito kasi meron akong kunting imperfection. Kunti daw. Nilagay na lahat ng parte. Ayun. This is the concealer, guys, ha? Okay? Yan na. Tapos, I will just blend. Wala, saan ko na nilagay yung brush? Ako lang naman mag-isa dito, no? Wala. Ay, naku. Patayin mo nga muna. Okay na. Hindi na. Okay na. Okay? And then now, we will use this one. Ito, try ko, guys. First time kong gumamit nito. Ito yung Maybelline New York Tattoo Brow 36 Hour Pencil. Ay, ito yung Tattoo Brow ng Maybelline. Ayan ang likod niya. I will just open. And this one, ang price is $349 sa Watsons. Ayan. Ganito pala yun. Pero meron pa siyang balot. Tanggalin ko pa uli. Ang dami namang balot, guys. Grabe naman ito. Ano ba yan? Ayan. Nahirapan naman ako magbukas. Hala ka gayod. Oh, nako. Hindi man ma-open. Ito ang ayoko dito sa mga bagong
cosmetics. Pag nagbubukas ako, abutan ng siyam-siyam. Abutan ng 3 oras. Ayun na. Okay na. Ayaw! Ayaw! Ha, buti na lang may taga-suklolo dito. Ayun! Ayan. Tapos, yun nga, ang eyebrow natin. Ito yun. Nilalanggam ako. Matamis talaga pala ako. Ito yun guys, oh. Ayan. Oh. And then, open natin. How? Ayun. Ikot ako ng ikot, just pull naman pala. Kinagat ako ng langgam dito. Ang sama ng langgam na yun, ah. Hala, ikat yung pisngi ko. Baka mamagayan. Ako naman tong langgam na ito. Ayan, guys. Ayun nga. Ito ganito, just pull. Ito rin, just pull. And then, the other hand is fully brush. Tapos dito ay meron siyang ganyan, angled na yung pencil niya ay ganyan, brown. Ano, para siyang darker than chocolate brown. It's just like coffee. Ang kanyang shade. And then, ito gagamitin natin today to try kung talaga nga ito ay magaling. Hindi ko makita masyado dun sa salamin na yon, so dito. Okay? Okay ba kayo dyan? Okay ba kayo dyan, mga ka-cheats? Papaganda tayo, guys. Oh. Matagal na natin hindi ginagawa, pero gawin natin. Yun naman ang gawin natin lagi. Dati-dati nung nag-umpisa pa tayo sa channel, ito ang lagi natin ginagawa, di ba? Sa mga dati ng subscriber, alam niyan. Yun, parang hindi ko siya gamay. Ha? O baka kaya hindi pa ako sanay. Pero pigmented siya. Pigmented. Maganda yung shade niya because it's not too dark. Unlike yung sa aking ginagamit na talagang black. Ito ay grayish brown. See? And then, suklayin natin. Let us see the result. Tapos ito ay binebend kung ganon. Yan. Ganyan lang. Babahagya. Para paglapat, mas komportableng ihagod-hagod na ganon. See? Ayun. Yung strand ng brows ay nandyan pa rin. Pero yung mga vacant lots, ano yun? Lote. Yung mga vacant lots ay i-fill in natin ito sa vacant lots. I mean spaces, guys, ha? I'm just kidding. Okay? Ayan. Nasanay kasi ako sa dark, sa black. Ala! Nag-brown out na naman yung aking light kasi ito si Miming. Ay, nako. Sira na itong light ko. Okay, means na to. Sira na. Grabe po nga. Bakit ba nananadya ba yan? Ewan ko ba? Bakit mo yung ginagalaw niya banda? Ay, nako. Pati ba naman na ang pusa? Oh my God. Pati ba naman yung pusa? Nakikialam. Gusto yatang maging vlogger din. Ha? Pusa, halika dito. Sali ka dito. May worker doon, papi. May kinuha yata. Ano yun? Ayan. You see that? Like that. Parang hindi ako kontento. Bakit parang may kulang? Parang hindi. Siguro dahil nasanay ako sa dark. Not really contented. Na talagang ano siya. Oh?
Anong sa inyo guys? Okay naman, no? Ayos na. Tapos, I will just use my old mascara. Ito. Sa Maybelline din ito, yung Sky High nila. Alam nyo ito, yung promo nila ito na nabili ko. Pero, alam nyo, nagsisi ako. Just to give you tip, huwag itong bilhin nyo kasi ang bilis maubos, ang bilis nag-dry. I use this just for mga siguro 6 times. Tapos nahalata ko, parang wala na siyang, konti na lang ang ink. Kaya lugi ka pag ito binili. Mabuti sana kung mura din, ano. Anyway, sa iba, hindi iniinda ang presyo kung maraming pera. Kaso mukha lang mahal eh. Okay? So, ayan. Tapos na ang eyebrow natin. Tapos punta na tayo sa I love it. And then, sa eyeshadow. Sa eyeshadow natin, before putting my eyeshadow, ay maglalagay ako ng pangsalo sa residue. Here. Katulad ng mag-build ka ng sa building, sa taas ng building, maglagay ka ng pangsalo nang sa ganun, hindi siya malaglag doon mismo saan. Nandun po sa building. Talagang constructor ito guys. Sanay sa mga build na yan kasi laging yun lang nasa isip. Okay? So, ngayon ay para hindi siya magkalaglagan dyan, ay lagyan natin dito. No? Just for protection. Ayan, mabake na siya. And then, mag-bake din ako dito para maganda ang result mamaya. Ayan. Ganda, no? See? So now, yung eyeshadow. I will just use itong kakita ko. Siyempre, the lighter color muna. Ito muna. Maglagay akong konting white dito sa dito guys. Okay. And then, sumunod ay ang, ito. This one. Nakikita nyo ba? Para lang sa base. Ginagawa ko lang para sa base. Okay. And then, next is lagyan ko siya ng ang ginagawa kong pambasa dito is the setting spray. Where is my setting spray? Lagi ang setting spray. Mist naman ito. Ito, the setting spray. Yun ang pangbasa ko sa brush. Ayun, pinabasa kong bahagyang ganyan. Tinatap ko muna dito para hindi masyadong basa. And then, I will just use this one. Ito, chocolate brown. Para dito sa lid. Sa eyelid ko, guys. Dito sa eyelid. Ano ba? Humiga naman yung mirror ko. Itong mirror na ito, hindi nakikisama. Oh my God, come on. Okay? Using my angled brush na maliit, ay let us draw a line sa crease. Yan. Sa crease, guys. Mag-drawing ka lang na ganyan. Using the chocolate brown. Good. Then the other one. Basahin konti. Basahin konti. Tapos konting dark pink dito dahil sobra. Para di sumobra-sobra.
Like that. Ayan. Mas matingkad dun sa kabila. Okay? And then, I will just blend. Ayan. So, it's blended. And then, hirap ng salamin ko, guys. Yan, yung pagyaman ko, gaganda ng table ng pick-upan ko. Hindi nahihiga yung ating ano. Ano ba to? Ayaw! Oh, ganyan. Oh, yun! Ayos na! Tumayo na! Naku, ang dami kong problema. My God! Okay? Pagkatapos niyan, yung ating contouring. Let's do the contouring, guys. Let's do the contouring. Okay, using my brush na ganito flat, yung flat na ganyan, I will just use this one to, ito, yung ginagamit ko lagi na contour palette, ay, yun ang ilagay natin, pero before that, ay basahin ko muna ito ng ating setting spray. At, ayun. Ito, mabilis. Para mabilis ang makeup, ay ganito lang gawin natin, guys. 1, 2, 3, 4. Ganun. Then, binibilang ko eh. 1, 2, 3, 4. Ganon. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ganon lang. And then, here is ganon. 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 Linean lang natin. Lagyan natin ng shade, ang face, para itago yung ayaw natin na makita mga imperfection. Siyempre, yun naman ang gamit ng ating makeup, no? Maraming imperfection sa buhay. Ano ba yan? Tapos, yung ginagawa ko, sinasabay ko na yung ating blush on para sa ganon. Pag-blend natin ay isang beses na to make it a shortcut. At gagamitin ko na shade ay itong si Fuchsia Pink. Yan, si Fuchsia Pink. I-combine natin dyan. Let us combine. Then, we will count again. 1, 2, 3, 4. Ayun. Then, 1, 2, 3, 4. Pero dito tayo mag-umpisa. Ganyan. Tapos, dito naman. Ito naman ay dito mag 1, 2, 3 lang. Mag 1, 2, 3 lang tayo dyan. Ayan. 1, 2, 3. And then the contouring for the yung sa ating ilong ay ating ilagay itong gamitin ang small brush at ilong. Yung contour palette pa rin natin na ginagamit ay yon ang pang then line it here. Ayan na, guys.
Huwag matakot pagka halimbawa parang nagkamali yung line nyo, yung paglagay nyo ng line. Meron naman tayong blender. At pwede namang ma-erase. Para ka lang nagdo-drawing. Ganun lang naman ang makeup, guys. Ayan. So, i-blend na natin. Kung meron kayong brush na pang blend, okay din. Ang gamit ko ngayon ay ito dahil naubos ang mga makeup blender ko na yung mga sponges kasi yun nga hindi na ako bumibili. Ngayon, naghanap ako sa Watsons, wala. Not available. Kita ka na ng Watsons na ganun, hindi available. Ayan guys. Ganun lang, i-blend na natin yung nilagay natin dyan na mga ganyan-ganyan. Tapos tingnan maigi kung okay ba, kung hindi okay. Palitan or ulitin. Hindi naman tayo perfect, no? Diba? Yeah. Ganon. Okay. Then, dagdagan ko lang ng brush on dito para mag-combine sila. Parang bine-blend ko lang. Ganun. So, yun. And then, highlight. Highlight. I am using my makeup finger or the ring finger. Kung anong itatawag nyo dyan sa finger na yan. Kasi, ito ang ginagamit ko kasi sa tinuturo, ito ay yung pag-press niya ay ano lang, babagay lang sa pag-apply ng kung ano i-apply sa mukha. Ayan, ayan. So, then, balikan ko lang dito sa ating mata. Ilalagay ko sa eyelid is this one. This one, the gold. And then, to darken up ang outer corner, lagyan ko siya nitong chocolate brown. Here. Favorite natin, kaya nauubos na. Nauubos na yung shade na yun. Pagdampi mo nito ay tender lang. Huwag mo idiin sobra para mas madumikit. Kasi kung idiin mo, sasama ang itsura. Okay? So, ayan. Circular na pag-ganon. Ayan. Circular lang. Dito lang, hanggang dito lang sa gitna. Ganon. Then pag handle mo dito sa dulo para sa ganon mas magaan ang dampi. Ayan. Ganon. Dali lang naman, di ba? Okay. So, i-blend natin. Blend ng brush. Ito ang ginagawa kong blender, guys. Para yung mga harsh edges ay maalis at para maganda, smooth and soft ang dating. Diba? Oh. You see? Ayan. So, marunong na tayo.
Then ngayon, ay punta na tayo sa eyeliner. Ang eyeliner natin ay as usual na gamit natin. Ito yon. Ito yon guys. Ang Careline, nabura na yung ano, nabura na yung kanyang nakalagay na sulat dyan. So, paglagay ng eyeliner, huwag mong i-close ang eyes, just open like that. Para makita mo yung ginagawa mo. Para makita mo kung saan pupunta yung ink ng ating eyeliner. Like that. Okay? Pero kung maglagay ka ng falsies, mag-decide kang maglagay ng falsies, okay lang. Pero ako, naglagay ako, pero ngayon, nagbago ang isip ko, gusto kong itry itong bago kong bili. May bago akong bili dito, ito yun. Individual siya. Meron siyang ganito, yung applicator, but I don't know how to use this one. Paano kaya? Trinay ko kasi, nahirapan ako. Pero parang ayoko yatang gamitin ito guys, kasi parang mahirap. Nahirapan ako, trinay ko na, nagkaluha-luha. Ito kasi, ito yung pulses at individually ano siya. Hindi siya matanggal. Dumikit. Ayan. Ibala na yung isa na lang. Ayoko na yung gamitin ito talaga. Hindi ko gamay. Yung isa na lang. Sorry guys. If you're interested, you want this, I will send it to you. Hindi ko gamay. Hindi ko alam na gamitin. So, this one. Ito na lang. Ito na lang. At ang gamitin natin na siyempre paibabuan ko ng ink na ito dahil ito yung pandikit. Kasi yung in-apply ko kanina ay hindi yung ordinary eyeliner lang yun. Kaya ito ay pandikit. Okay? Ayan. Ayun. You see that? Okay, nalagyan na yung dulo. Ito yun guys, yung ginagamit ko dati. Yung dati pa. Okay? Anyway, yung mga items na ginamit ko ngayon, yung mga products, lalagay ko ang list dyan sa description box. At meron siyang applicator. Ito yun. Parang wala yata akong electric fan. Niloloko ako ng asawa ko. Hindi ako binibigyan ng hangin para ako pagpawisan. Mamaya make upan ko asawa ko. Ha? Gusto nyo? Make upan ko asawa ko. Gusto nyo? Bagay niya. Ganito lang guys, pag hold, ipitin mo lang dito sa applicator. And then, syempre, itama mo doon sa nilagyan mo ng ink or yung magnetic ink. Anong tawag mo doon? Ayan tuloy, dumikit na. Ayan. Ayan. Didikit siya agad. Agad-agad. Ayan. Dumikit na agad. Napakadikit. Ito ang gusto ko dito, very easy to apply. Yung isang in-order ko, ewan ko ba dyan, bakit ganyan?
Ayoko na nun. I don't like that. Ang hirap i-apply. Okay? Ito naman ay okay lang. Okay? You see? Mali yata. Nagkabaliktad. Hindi, tama na. Ayun. And then, dikit sa dulo. And then sa dulo. Dikit sa dulo. Kinamay na. Pwede naman kamay lang. Kung gamay mo. Oh. Kasi madali na lang siyang dumikit kung nandyan na ready na yung magnetic ink niya. Ayan. So, kita mo? Ayan, dumikit na. So, it's okay na. Kahit nga hindi ka mag-makeup kung meron na yan eh. Okay na eh. No? Diba? Tapos, finalize ko dito sa press powder ng Maybelline. Para makinis na makinis, smooth ang dating. Ayan. Flawless na. Flawless! And then, eto na, handa na ako guys. At pupunta na naman ako magluluto. Alam mo, nag-ayos ako para sa ganun ay magharap tayo mamaya ng live sa cooking. I don't know if i-live ko or gagawa ako ng video. Ayan. Ganun lang naman, as usual. Nilugay ko lang. Hindi sa gitna ngayon ang hati. Dito na. Or sa gitna. Sa gitna na lang para maiba. Ayan. Yan guys. Punta na tayo. Halika na. Pasyal na tayo. Saan tayo pupunta? Today is Friday. Today is March 3. Oh my God! The third day of March. Wow! 3-3-23. 3-3-23 today. 3-3-23. Oh, diba? And then, para ma-complete, ilagyan natin ng accessory. Para sabihin ay, wow, nag-bling-bling siya. Mayroon siyang bling-bling. Maglagay ako ng bling-bling, pero ako'y nalilito sa bling-bling na ito. Bakit ganito kagulo? O yun. Nasaan bang lock nito? Wala naman. Uy! Talaga bang ganito ito? Wala. Asan ang lock niyan? Ha? Walang lock? Ang gulo. Ganyan lang talaga yan? Wala lang. Yan ang lang niya. Meron siyang lock. Mas magaling pang lakay ko. Oo. Mas magaling pa siya guys. Naintindihan niyo kung paano mag-function. Kasi ito siya ay hiwalay. Magkahiwalay. Nasa ng tusok. Yung lock niya, ito yung lock niya oh, na meron ding litin. Ganon. Yan, hindi ko naintindihan. Ayun. See? And this is LV, Louis Vuitton. Oh, di ba? This is the design of Louis Vuitton. LV. Yes. Look at this. LV. Ang ganda ah. Ang ganda niya na. So, here it is. Mag-posing na ako for thumbnail. Uy. Ang gandi. Uy. Hindi pa nga naka-lipstick eh. Tumigil ka nga dyan. Okay. And then lipstick. I will be using this new one. This one is the Lux Lips of BYS. Bago daw nito, bago daw na product ito ng BYS. Yan. Bago raw na product ng BYS, sabi nung promodizer ay try ko daw. At ang price ito guys is $399 and in the shade of this one, it has 3.5 grams ang contents niya. And the shade is... Asan dito ang shade niya? Walang nakalagay. BYS.
Brown. Yun na yun. Bakit brown ang nakalagay? Bakit ang labo? Vibes. Ito ay Vibes L337 ang ano niya guys. Very tiny. You see this? Kung hindi ko pa tinapat doon sa araw sa labas, di ko makita. Grabe, very tiny. L337 ang pangalan ng kanyang shade. Pakibukas, nako. Magkano nga pala? Pakita mo kasi na nakabili. $3.99. 399. Ayun. Yun ang price, guys. Ayan. Oh. See? Pinakita ng lakay ko pero walang hangin. Diyos ko. Basa na ako ng pawis bago matapos ang aking tutorial. Wala. Ayaw nila akong bigyan ng hangin, guys. Walang naawa sa akin. Narangan ka lang, kamunti ko naman. Diyos ko. Talaga. Ewan ko ba? Bakit ba ganun? Minamartir ako ng gusto dito. Okay. Ngayon ay try natin to. Tsura ko. Saan ako pupunta? Saan ako pupunta, guys? Tutorial. Very important for me na maganda ako mamaya sa tutorial kasi syempre makikipagkita uli ako sa inyo. Teka nga, maalis na nga itong... Alam nyo, akala nyo may lipstick ako, hindi. Ito ay lip balm. Ito yung ginagamit ko every morning. Yun, para mag-remain na malambot ang lips and then healthy. This one. Anong pangalan nito? You want me to put it in the description box? Ewan ko kung gusto niyo. If you want, sabihin nyo lang. Ayan, kaya forever na red ang lips ko dito sa loob ng bahay because of that. Ngayon, ito na. Ito na ngayon ang ating subukan. Ay, nako. Ayan. Okay. Maganda na po ako. Maganda na pa, guys. Maganda na to. Maganda daw ako. Sabi ng lakay ko, yun ang importante sa lahat, na marinig. Okay. So, here I am. Teka muna. Mag-posing-posing muna tayo, guys. I love it! I love it! I love it! I love it, really. I love it. Gustong-gusto ko yung ayos ko today. I love it. I love it. Wow. Wow. Oh, wow. I love myself. Oh, I love it. Ganda. Wow. I love it. So, lahat ng anggulo I love. Okay? Magpaalam na ako, guys, bago pa kayo maasar. Okay, thank you so much. I love you guys. Thank you. See you again on the next video. Sana naman, tagkilikin nyo naman yung videos natin. Ngayon, sisipagin ko na ang mag-upload dahil magaling na ako. Nagkasakit lang mo ako ng 2 weeks. That's why. Allergy lang naman. Wala namang fever. Wala namang grabe. Allergy because of the climate change siguro na init, lamig, and then ang dami naming pets, yung mga balahibo, dust, and paglabas, ganyan. At saka yung temperature, laging nagbabago. So, wishing you everyone a happy weekend at sana lahat ay healthy, happy, and peaceful every day and always. And let us be grateful to the Lord our God. Thank you so much. See you later. Magluluto ako. Abangan ninyo, masarap lapu-lapu. Okay?
lapu-lapu na masarap ang iluluto ko today. I love you guys! Bye-bye!